Itago niyo na lamang ako sa pangalang Kim, 24 na taong gulang. Lumaki akong tahimik, mahinhin at masunurin sa aking pamilya. Ngunit may isang lihim akong matagal nang kinikimkim. Isang lihim na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin tuluyang malimutan. Nagsimula ang lahat nang umuwi kami sa aming probinsya para magbakasyon. Matagal na rin mula nung huli kong makita ang pinsan kong si Marvin. Dahil bihira kaming magkita noon, bata pa lamang kami ay malapit na kami sa isa't isa. Palagi niya akong pinoprotektahan at ipinagtatanggol sa tuwing may nag-aasar sa akin. Habang tumatanda kami, napansin kong nagbago ang aming samahan. Ang dating simpleng pagkakaibigan at pagiging magpinsan ay napalitan ng damdaming hindi namin inaasahan. Pareho naming alam na mali, ngunit unti-unti kaming nahulog sa isa't isa. Isang gabi, nagkayayaan ang mga pinsan namin na mag-inuman sa likod ng bahay ng aming lola. Tawanan, kantahan at daming kwento. Habang lumalalim ang gabi, isa-isa nang nagsiuwian ang iba, habang kaming dalawa na lamang ni Marvin ang naiwan. Tahimik ang paligid, tanging mga kuliglig at malamig na hangin ang aming kasama. Sa gitna ng aming pag-uusap, inamin niya ang matagal na niyang nararamdaman para sa akin. Nagulat ako, ngunit sa kaibuturan ng aking puso ay alam kong ganoon din ang aking nararamdaman. Habang tahimik na natutulog ang buong pamilya sa loob, kami ay nadala ng tukso. Hindi namin kayang iwasan. Sa ibabaw ng mesang yari sa kawayan na may amoy pa ng tumapong alak, ang tanging saksi sa lahat ng ginawa namin ni Marvin. Mula noon ay nagsimula ang isang relasyon na itinago namin sa lahat. Alam naming hindi ito matatanggap ng aming pamilya, kaya pinili naming sariliin ang lahat. Sa loob ng 3 taon, naging bahagi siya ng bawat bakasyon ko sa probinsya. Siya ang naging unang lalaking minahal ko ng buong puso. Ngunit hindi lahat ng kwento ay nagtatapos ng masaya. Dumating ang araw na nalaman kong may ibang babaeng nabuntis si Marvin. Kalaunan ay nagpasya siyang pakasalan ito. Sinubukan niyang humingi ng tawad at sinabi niyang kahit gaano pa namin kamahal ang isa't isa, alam niyang wala kaming kinabukasang dalawa dahil sa aming relasyon bilang magpinsan. Umuwi kami ng probinsya noon bago siya ikasal at nagpasya kaming mag-usap para tuluyan ng wakasan ang pagmamahala namin. Sa isang inn kami nagkita at muli ay hindi namin mapigilan ang aming mga sarili at muling sumiklab ang init ng aming mga katawan. Napakasakit noon para sa akin. Pakiramdam ko ay gumuho ang lahat ng mga pangarap na lihim kong binuo sa isip ko. Sa araw ng kanyang kasal, pilit kong itinago ang sakit, ngunit hindi ko mapigilan ang pagluha. At may isa pang hindi ko inaasahan ay nagbunga pala ang aming huling pagmamahalan. Lumipas ang panahon at natutunan kong harapin ang buhay bilang isang ina. Ang aking anak ang naging dahilan upang muli akong magkaroon ng lakas. Tinanggap siya ng aking pamilya at naging sentro ng saya sa aming tahanan. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang alaala ng isang pag-ibig na hindi dapat nangyari. Isang pag-ibig na minsang nagpasaya sa akin. Ngunit siya ring nag-iwan ng sugat na matagal bago maghilom.